guys, welcome to my vlog. Ngayon, pakita ko sa inyo kung paano mag-apply ng thermoplastic paint. Unang-una is mawalisan muna para malinis. Tapos nito, may mag tinatawag natin yung bitik. Para yun yung susundin ng ano, applicator. Yan. Lilinisan yan. Lilinisan para kasi hindi didikit yung pintura pag hindi malinis. O ganyan. Yun, yung bitik. Pinabitik na yan. Para may yung applicator may linya siya nasusundin. Ito po, ina-applyan na po natin ng primer. Ina-applyan na ng primer. Kasi didikit yung pintura natin kung walang primer. Dapat yung primer hindi agad nilagyan ng applicator, sinusundan ng applicator. Bakit? Kasi masusunog yung, kasi basa pa siya. Applicator marang may gas. Yan. Ganyan po. Nalagyan ng primer. Nalagyan ng primer. Tapos after nito, pag ano na siya, wala nang ano, hindi na siya basa, plastic paint. Ito po yung applicator. Kailangan malinis Para hindi dumikit yung ating applicator. Ganyan po. So, yan. Ito na po yung ang kanyang makikita natin pag na-applyan na siya ng thermoplastic paint. Ayan po. Ayan. Ganyan lang guys. So, hindi pa nakakaalam kung paano mag-apply ng thermoplastic paint. Edge line ito, edge line. Dito naman sa gitna, magi-yellow kami mamaya. Magi-yellow. Ito po, H-line. Ano po yung gamit nito para hindi po tayo malito? Ito po, after ma-applyan ng thermoplastic paint. Importante po ito, lalo na pag nagbibiyahe tayo. Lalo na pag gabi. Hindi natin na ano, pag walang edge line, hindi natin malayan, nandun pala tayo sa gilid dumaan. Kailangan po itong edge line. Kaya nalagyan ng ano, thermoplastic paint yung edge line para mas makita pag gabi. Posibleng ano ito, guide ng mga motorista natin para hindi tayo umiwalay sa daan, para iwas aksidente. Hey guys, ay ang maliwagwag pole.